Alright, isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Welcome back again to our channel, Rexcal TV. So ngayon guys, nandito po tayo ngayon sa Abad Santos. Abad Santos Street po ito. Para mag-update po tayo ng inlet S-Lex collector. Dito banda sa may Antipolo Street. Papunta tayo sa Solis. Yan po mga kababayan. So ito na po yung status dito. Yung pier column niya, pier head, nabuhusan na po. Yung last update po natin dito ay ano pa yan, na stair reinforcement. So ngayon nabuhusan na. Tsaka yun nabuhusan na, malamang susunod yan, iikutin na rin yan. Yan. Yan po yung Abad Santos. So ngayon naman po at paspasadaan po natin itong kaba ng Antipolo Street papunta sa Solis. So dito muna tayo mag-update ulit. So today po mga kababayan is November 24, 2021. Araw po ng Miyerkules or Wednesday po mga kababayan. So tara, samahan niyo po ako at silipin natin yung progreso nitong NLEX S-Lex connector project. So itong isa nabuhusan na rin. Pinapatuyo na lang. So halos lahat po nabuhusan na. Itong kabila matatapos na rin po yung maglagay ng platform. Dito banda sa malapit sa ano nila depot, yung paggawaan ng river mga kabayan. Yan. So yan, kung mapapansin nyo, last update natin, itong kabilang side lang yung may bracket, yung I-beam. Ngayon sa kabila nilagyan ng scaffolding yan Kasi itong side, ito yung daanan, access nila sa mga ayan nakalagay DMCI equipment access. So ayan po. Ang gagawin na lang nila dyan, maglalagay ng steel reinforcement katulad dun sa kabila. Yan. Dun sa kabila, nabuhusan na yun. Ito na lang. Tingin ko, ito na lang yung natitirang wala pang steel reinforcement at saka buhos. Ito na lang natitirang pier column. Or itong kabila, lalagyan rin dito. So, ayan po. Pupuntahan naman po ulit natin dun. Alright, so yan po yung update natin dito. Antipolo Street. Papunta tayo sa Solis. So ayan. So itong isa, yung kabilang side naiikot na rin pala yun Ayan. So pupuntahan po natin. Kasi nandun na yung scaffolding baka naiikot na siya. Right, so yan po yung latest na inikot mga kababayan. Yan hindi ko lang kung kailan pinihit ko. Yan, so ito po yung bagong pihit kasi yan pa yung mga scaffolding niya at saka platform. Yan po. So malamang sunod na to lalagyan girder. Kasi yung kabila mayroon ng dalawang span i-check ulit natin doon kung pang ilang span na po yung nakabitan nila ng girder. So yan po yung latest update natin dito mga kabayan. Yan. So tuloy-tuloy na po ito dito kasi nakapihit na yung pier head Yan. Tatanggalin na lang nila nito yung scaffolding once na mag-clearing sila. So yan po yung update natin. Punta po ulit tayo dun. Yan.
Yung isa, ginawa na po yung shorty. Yun no. Puno na pala ng ano dito. Natapos na rin isang span ng girder. Naka... Yan no. Kompleto na rin po nila. Yan. So yan. Bagong lagay lang po yung mga girder na to. Ito yung pangatlong girder na sinampa. Ngayon mga kabayan ay nakumpleto na po nila yo. So 8 girder ulit yan. Ngayon mag-i-slab na lang po sila sa itaas ngayon yan. So tuloy-tuloy na po yan. Once na habang yung iba ito kakabitan na rin to dito. So habang itong kabilang side naka-schedule, doon naman ginagawa nila sa ibabaw. Nag-i-slab na rin po sila. Ayusin na po nila yan para makagawa ng skyway. So ayan po. Napakabilis. Kailan lang tayo nag-update dito? Last week lang siguro. November 6 ba yun? So ano ko lang sa description box yung last update natin dito. Kasi ito maganda to. Pangatlong na to eh. Pangatlong span of girders na natapos. So nakatatlong span na sila, viaduct. So 1, 2, 3, tatlong viaduct ng nila natapos dito. So magandang balita po to. Ito ay progreso dito sa Antipolo Street sa pagitan ng Soles at saka dito sa banda sa likod Abad Santos. Alright. So dumako naman po tayo dun mga kabayan papunta sa Soles ulit. I-check po natin kung ano na ang progress doon. Alright, so kung makikita nyo kabayan, nung nakarang update natin ay yung share niya dyan, yung bakal, maiksi lang po yan. Maiksi ngayon hanggang doon na sa taas. Sinagad na nila oh. Yan, ibig sabihin masisimintuin na nila yan para pinaka-starter ng nito ng girder. So ayan po. Nung nakarang update po natin, ito pa lang pong mayroon eh. So ngayon, ang bilis nga mga kabayan, mayroon na rin po dito. Yan. So ayan, may singaw pa siya. Ibig sabihin, bagong install lang po ito mga kabayan. So kagaya doon sa sinasabi ko, yun ang gagawin muna nila sa pagitan. Yung Cherokee na yan, maglalagay ulit ng bakal katulad dun, no? Yan. So ipifinish na po nila yan. So ang bilis, nakatatlong span na po sila dito. 1, 2. Pangatlo to. Bagong bago, sariwang sariwa. So baka sa sunod natin na pagpasyal dito mga kabayan, may pang-apat na to. Napakabilis talaga. Baka makumpleto to. Wala pang eleksyon. Baka mabuo nila tong kabahan ng Antipolo. Yan. Kasi i-check natin dun banda sa Blooming Treat sa next na pag-update natin sa naman sa Blooming Treat kasi maraming nang napita, tingin ko maraming nang napita pierhead dun eh. Alright, so yan po yung update natin mga kabayan. So maganda to, magandang progreso. So last update natin, ito yung ito yung pinaka-title ko na girder na yung nag-adjust. Yan. Naral ko lang sa kalam. Yan po yung pinaka-thumbnail natin dun sa unang sa last update natin mga kabayan. Alright, so magandang progreso. Iba talagang nagagawa ng build. So, isa sa to pinaka-solusyon sa traffic. Yan, masasabi ko lang dapat ituloy ito kung sino ang makaupo sa sunod na administrasyon mga kabayan. Right? Maganda po. So yan. Yan po yung mga workers, mobile equipment naka-prepare lang. Going pa rin. So dumako naman po tayo doon banda sa papunta Solis.
ayan, kagaya niyan, tapos na po na simento to. Yan. Yan, mapapansin nyo, tapos na po ito sinimento. Yung Cherokee niya. So, ang ginagawa na lang nila yung sa gilid, oh, yung guide. Alright. So, ayan po. Yung sa kabila, malapit na rin matapos. Pwede na ipagsabay yan, kabilaan, lalagay ng girder. Alright, so dito na po tayo, approaching na po tayo sa Solis Street mga kabayan, oh. Yan. So ginagawa pa rin nila. Dito may mga bakal na po sa pierhead. Lalagyan na lang to ng formwork. Lalagyan na lang to ng formwork dyan, no? Mga harang, mga plywood para pagbubuhusan. Schedule ng concrete pouring. So alamang mga 2 araw, 1 araw lang matatapos nila yan. So kasi yung sa kabila, yung pinakadulo na, kasi Solis na yun eh. Papunta na po tayo sa Solis. So yung pinakadulo na mga kabayan, tapos na yan eh. So siguro pag natapos to, saka na gigibay yung mga kabayan yun. Siyempre maglalatag dyan ng girder eh. Alright, so yan na po. Yan na po yung latest update natin dito, November 24, 2021 mga kabayan. Alright, so maraming salamat at please subscribe my channel Rexcal TV para updated po lagi sa mga nangyayari dito sa build at saka mga latest upload po natin. Shoutout po sa mga subscriber natin dyan, sa mga viewers at saka mga bagong pasyalan dito sa channel natin. Maraming salamat po at lagi pong tatandaan, God bless po. Bye bye.